mamshis, mga beshies! This is Mama Lu. Welcome back to my YouTube channel! Mga mamshis, ngayon ay magluluto tayo ng Carioca. Ito ay isang paboritong dessert o paboritong merienda na rin ng mga Pilipino. So, paano nga ba magluto nito? Panoorin nyo! Mga mamshis, ito po ang ating mga ingredients para sa ating Carioca. 3/4 cup of white sugar. 1 cup of desiccated coconut. Pwede rin po yung fresh coconut or shredded coconut. 500 grams of glutinous rice flour. 1 can of coconut cream or coconut milk or pwede rin yung gata na galing sa fresh na niyog. At syempre mga mamshis, gagamit tayo ng cooking oil para pangprito mamaya sa ating Carioca. 2 cups of brown sugar. So mga mamshis, umpisahan po natin to sa paggawa ng dough. So isasalin ko na yung ating glutinous rice flour. Masyado yatang madami. Siguro bawasan ko ng konti. Okay na. O sige, bahala ka. Okay. So 500 grams of glutinous rice flour. And then, i-mix na natin yung ating sugar. Of course, yumayaman, yayamanin. May pag-gloves na si Mama Lu. Yan. Okay. And then, ihalo na natin yung desiccated coconut. Yan. Gagawa lang po tayo ng dough muna para sa ating Carioca. And then, ilagay natin yung 1 can ng ating coconut milk. Yan. Para lang po tayong gumagawa ng bahay. Yan. Mix-mix. Parang naghahalo ng simento. Sa pagmasa nitong dough natin. Dough, a dear of field. Yan, masa lang po ng konti. Masa hanggang sa ma-mix po nating mabuti yung ating mga ingredients. Konting water pagka natatansya yung hindi enough yung coconut milk. Yan. 1 tablespoon muna. So, after natin siyang mamasang mabuti, kukuha lang tayo ng 1 tablespoon. And then, ito yung ating bibilugin. Yan. Siya yung ating isi-shape ng round. Yan. Pwede tayong gumamit ng gloves or kung wala kang gloves, pwede rin namang kamay na lang. Kaya lang, siguraduhin mong malinis yung kamay mo. So, para sigurado, gumamit ako ng plastic gloves. Kasi yayamanin na ako ngayon. Okay. So, lagay lang tayo dyan.
po natin yung ating carioca. Siguraduhin lang po natin na hindi sila crowded kapag inilagay natin sila sa pan. Hintayin lang po natin siyang mag-brown, no? Yung magkabilang side. Isinet ko lang po itong ating kalan sa medium heat para hindi po mabigla yung pagkaluto niya. Yan. So, since kulay brown na po siya, ilalagay lang po natin siya sa isang plate na mayroong tissue para ma-absorb po ng tissue yung extra oil na nasa kanya. And then, ganun lang din po yung gagawin natin sa iba. Set aside lang natin ito to cool down and then ihahanda na natin yung kanyang coating. Sa ating coating, kumuha tayo ng gata. Ito yung gata na binili ko kahapon, nilagay ko sa ref. Pwede din yung gata na nanggaling sa can. Hindi kasi ako nakapagluto kahapon dahil sobra akong napagod. Kaya inilagay ko muna sa freezer yung ating gata. So kung mapapansin nyo, parang may buo-buo siya. Pero pag nainita naman, nawawala na. Pwede din yung nasa can na coconut milk. And then, i-add natin yung ating brown sugar. Kakaramelize lang po natin ito. Ito po ang magiging coating ng ating carioca. Hahaluin lang po natin siya para po mag-chicken. And then, ididip lang po natin yung ating carioca at saka natin siya tutuhugin. Didip lang po natin dito sa ating sugar. Mga mamshis, eto na ang niluto kong carioca na super sarap. Mukhang quick-quick, tapos mabibilao ka na naman siya. Kasi papaili na naman niya sa akin na may tumatawa. Super sarap! Bye!